What's up mga boards? Good morning and welcome to my vlog. Nandito na naman tayo ngayon sa panibago nating vlog at panibong araw at panibong bugso ng buhay. At ako ngayon ay lalabas muna at makapag-gala-gala doon sa kalsada kung anong magandang tanawin doon. At pasensya na kayo mga kaboards, tagal kong nakapag-upload ng mga vlog kasi busy lang sa trabaho. At ngayon mag-raw vlog lang ako ngayon para may ma-upload lang, para ma-update naman yung channel ko. Walang maisip na content, kaya raw vlog muna ako ngayon. Lalabas ako at kukuha lang ko ng video clip doon sa labasan kung anong mayroon doon. Mga words, samahan niyo ako at maraming salamat sa lahat ng mga silent viewers ko dyan, sa lahat ng mga kaboards ko na solid supporters. Maraming salamat sa inyo. At ito ngayon, at ngayon lang ako talaga makapag-upload kasi kukuha lang ako ng mga konting video clip dun sa labas, anong mayroong makukuha ko dun. Tara mga kaboards, samahan niyo ako, samahan mo ko hanggang dulo. Tara!